bata pa lang ako, syempre nanonood ako ng TV, tapos nakikita ko yung mga bata kong arte doon, tapos gusto ko lang para masaya siyang gawin. Nag-audition ako noon pala kasi yung bata ako, naunahan ako ng hiya, naunahan ako ng tawag kasi nakikita ko sa ibang bata, meron silang ganyan, ako wala. Kaya parang noon pala inahan ako ng loob. Gusto ko maging seaman o kaya engineer. Kaya gusto ko maging seaman kasi may tito ako na seaman siya, tapos nangako siya sa akin na kapag natapos ka ng senior high, kung gusto mo agad magtrabaho, ipapasok ka sa seaman. Kinapitan ko yung salita na yun, at least makatulong ako sa pamilya ko agad. Engineer kasi pangarap sa akin ni Papa na maging engineer. Sa loob ng bahay ni Kuya. Eh yung kung anong meron ka ngayon, pahalagahan mo. Huwag kang kumapit sa salitang kumpara sa'yo, para sa'yo. Dapat pala, kumpara sa'yo, kunin mo. Huwag ka lang upo na parang naghihintay ka ng dadating. Dapat kunin mo siya, abutin mo siya. Kung nalaman kong kasaya ko sa kabila ng ginto, sobrang tuwa ako nun. Hindi ko in-expect yun kasi kakagaling ko lang sa isang injury nun. Tapos parang sabi ko sa sarili ko, mukhang malabo ah. Parang matagal-tagal akong malala, ganun. Tapos baka mamaya hindi na ako makabalik. Bago magkakadena, nagsisimba talaga ako, sabi ko. Kahit ano lang talaga, isa lang hindi ko nahayaan mawala sa akin. Tapos maging maingat ako. Tapos yung alam ako, nagsimba ulit ako. Sabi ko, tayingi. Nagdiri ako ng kandila talaga. Sa ABS, sobrang pasalamat ko talaga sa Panginoon. Hindi man ako pala rin naging Big Four, pero binigyan niya ako ng ganung blessing. Kaya lang naiisip ko nun na meron akong ganito, mas lalo kong papahalagahan. Ilang beses ko pa lang po siya nakikita. Talaga, nakita ko po siya habang nag-audition ako. Lumaan lang, tapos yun. Tsaka si Daniel. Tapos nung nakaraan lang, nakita ko siya sa ASAP. Tapos, lumapit po ako. Paglapit ko, "Hey DJ!" Medyo nagkamay-kamay. Tapos ang sabi niya sa akin, "What's up, little brother?" Ganun. Tapos sabi ko, "Oy, ganun. Kasi wala akong teacher, sayang eh." Yung sabihan ka ng tao na kawin mo si Daniel, si Dennis Rich, siyempre parang ano sa pakiramdam na madikit yung pangalan mo sa kanila. Pero ako lang, thank you. Thank you kasi gano'n, maraming salamat. Pero lalagi ta kayo lang yung sabihan ka na gano'n, ang mismong nanay niya pa. Nadidikit ka sa pangalan ng mga sikat, kasi sikat na sikat talaga. Tapos parang sa akin naman po, si Kuya DJ James Reed, talagang Daniel James Reed na sila. Gusto kong bumuo ng sarili ko, na parang tatawagin si Seth. Gusto kong sundan si DJ, gusto kong sundan yung mga narating niya. Gusto kong magkamera ng ganito, gusto kong makapuno sa buong pamilya ko, sa mga kamag-anak ko. Gusto kong ayun yung narating ko sa sarili kong pamamaraan, sa sariling identity ni Seth. May naiabot ako sa pamilya ko. Kahit hindi naman ganun kalaking bagay, napag-grocery ko sila mama, nakakain ko sa labas. Dati hindi ko naman ginagawa. May naibili na rin ako sa mga kapatid ko, gaya ng mga gamit nila, ganyan. Kay Papa, na dati sa sarili ko, parang matagal ko pang magagawa yun siguro ko. Naman na lumalabas ako sa TV, nakikilala ako ng tao. Paglalabas ako ng bahay, "Uy, si ganyan, si Nicole, tawag saan, si Nicole." Ayan, tapos bilang may sisigaw, "Ikaw yung bonnet mo, ganyan." Tapos sabi ko, bilang magbabalik ako sila, "Wala, hindi niya, ikaw, ganyan." "Wala, hindi ko dala, ganun." Siyempre, parang ang sasa pakiramdam po na konti-onti mo nang, kumbaga parang sa 10 hagdan, nakaisa na ako. Konti-konti ko lang yung, na, ano yung gusto kong marating. Ko naman na gawin siguro yung pagising ko sa umaga na nandiyan yung nanay, tatay ko, mga kapatid, kasi ngayon malayo ko sa kanila. Gusto ko pa rin sumakay ng jeep, siguro maglakad-lakad ganyan. Talagang hindi ko po ako sanay na
yung kinalakihan kong buhay ay mawala sa akin. Kung ano ako dati, isa ko ganun pa din. Doon nabuo yung isang set. Doon ko nakuha yung pagiging ganito ko doon sa kinalakihan kong lugar. Magkaibigan po kami. Close friends po kami. Kaya ganun po namin sa tuwing isa't isa. Inamin ko sa mga interview ko na crush ko nga po si Andrea Villantes. Totoo naman po talaga. So hindi pa rin nagpipilip. Eh, sino ba naman po kagaya kong normal na tao dati na hindi makakilala kay sa isang Andrea Villantes? Lalo na yung kilay niya. Kahit maglakad ako din sa labas, tanungin ko, kanino kilay ito? Isasagot nila, Andrea Villantes. Kaya, tumama ako sa galing niya. Sa ganda niya, siyempre. Yung mga traits ni Andrea na pinagusto ko ay yung pagiging natural niya. Yung pagiging talag niya. Yung makulit. Palatawa. Masiyahin. Ay yung mga gusto ko sa kanya. Nakikita ko ba yung sarili ko in the future na manligo kay Andrea? Siguro po hindi naman po malabo yung gano'n mangyari. Pero sa ngayon po, gusto ko pa po siyang makilala. Gusto pa po namin makilala isa't isang. Kung dadating man sa point na yun, eh dadating. Basta ngayon po, kung ano mang meron kami ngayon, eh